Good afternoon mga boss. Yun, bago ang lahat, ako'y nagpapasalamat sa mga subscriber at viewers na patuloy na nanonood ng ating mga video. At papasalamat din ako sa mga customer na patuloy na umu-order ng aming LPG. At yun mga boss, napapansin nyo, nasa isa akong lugar na mataas na nakikita ang mga dagat, building at ang paglubog ng haring araw. Oh, maganda sa lugar na ito mga boss. You know, pumunta lang kayo dito sa loob ng stage dito sa Art Sector Gallery. Alright. At ayun, balik na tayo sa pwesto. Deliver tayo sa Eastridge Island Gas. Ayaw? Ayaw gumana? Dapat nga ito Nasiba ba to? nakatap na yun. Nasiba to? Ay, nasiba to? Hindi. Eh. Yun. Ayun. Anong kuryente ata to? Baka sa ignition yan. Hindi, umiinom. Deliver pa ako. At ayun mga boss, hindi natin natulungan si sir sa pagbuhay ng kanyang motor. At ayun, ayaw daw. Kanina pa yan totally nakita ko na binubuhay niya eh. Hindi niya buhay. Walang kuryente ata eh. At walang kuryente. Ayun, at ako'y may deliver pa eh. Hindi ko siya matulungan. At dapat tayo gabihin sa pag-deliver dahil ito ay sa loob ng Eastridge. Itong aking i-deliver na gas. At ayun mga boss, let's go na po. At yung ay baka abuti na nga po ng dilim sa daan. Eh, ang ating ilaw sa motor ay medyo may kahinaan. At ayun, let's go mga boss.
akala ko kung sino yung sumisigaw, bata lang pala na nakasakay dyan sa motor na yan na sa unahan ko. Alam ko naiengkanto na ako mga boss. Tao po. Tao po. Walang lumalabas, isa pa nga. Tao po. Ma'am? Hi guys. Opo. Gas po. Sa likod na lang, Nay. Sa likod. Sige po. Reserva to, Nay? Hindi. Ay, hindi. Binitin na yung loto ko. Sabi ko, bukas lang ako Ano ko reserva nyo lang? kasi kabisado ko na yung, napabili. Dapat dalawa na order nyo. Walang pambili. Wala pa akong bili. Ito na lang yan. Alin po? Hindi, isa lang ang bibilin ko eh. Oh, ito. Sige, Kakabit ko na po. ilagay mo na doon. Doon mo na ikabi. Ah. Ay. Mahirap ba? Mahahatak mo yung Ah. Ikaw din ba yung nag-deliver mo? Huli po. Mayroon bang kutsilyo? Naiwan yung kutsilyo. Matulis yan, Nay. Ito pwede. Ay, pansusundot. Pwede? Pwede na siguro to. Hindi ako nahihirap. Naiwan. Ano gagawin? Kuha ng Matulis. Magtitinula ka na ya. Amoy agad eh. Tinola. Nabitin si nanay sa pagluluto. Sa hangin dito. Parang uulan na no? O ganito ba dito pag gabi? Mahangin. Ito na lang siguro na. Ito na po. Di ba na-order ka sa amin pag Yung malapit na. Pag malapit na. Oo, ay yung nilalagay ko yun ng date. Sabi ko bukas na lang. Kasi lumalagpas yun na 5 araw. Sa isang buwan. Di pantay ang apoy. Ano yan pag bago, mahina. Baliw na nga yan.
Ayos pa to, Nay. Kaso, Sabi ko pa naman, meron ba kayong regulator? ito pa sa adjust. Yung ganyan, kasi may bago akong ganito. Ayos pa to, Nay. Kaso nga lang, yun, dadalhin sa pwesto to. Hindi mo pa eh. Kasi lipat mo na dito sa bago ko. Matagal na ata po niyo itong ano. Oo. Ilang taon na rin yan. Siguro may 5. Stack up na yung ano eh. Adyasan ng hangin. Yung. Thank you. Ayan na yun, lumalakas na po yun. Barado? Yung ano niya, Nay. Yan, lumakas ba? Oo. Ayan, lumakas ang apoy. Thank you. Check ko, Nay, kung may sigaw. Baka sabon, sponge. Para ano, para safe. Kunti lang. Tumawag na. Ay! Okay naman po. Pinalitan niya ng ano yun eh, nung isa. Alin po? Anong tawag doon? Yung pinakaguma doon sa dulo. Ah, yung ng gasket po. Oo. Malutong na. Kasi nga malutong na. Eh hindi ko naman alam yung buti, sinabi niya. Magkano nga sinabi niya? May 99. Okay na yan. May tip pa tayo. Thank you. Thank you, Nay. Salamat po. Thank you. Ito, Nay. Dito po. Oo, dyan na lang yan. Yan. Tuloy na ulit ang luto ng tinola. Gusto ko ba nga? Doon pa lang, Nay. Naaamoy ko na tinola ang lulutuin nyo eh. Ay, parang may sabi. Bola lang yan. Sarap ng hangin. Ay, libre yung papaya pa. Oh. Ay, salamat po. At yun mga boss, bago po natin tapusin itong video na to, i-open ko po ulit sa inyo kung yung aming video store na kung saan po sila located. At kung paano po nyo sila makukontak. Okay po. Ito po ang Facebook page ng Angon Rizal, Tanay Rizal, Taytay Rizal, at Pinangonan Rizal. At ayun mga boss, contact lang po kayo dyan. At yun, i-deliver naman po agad ng maayos ang inyong mga order. At yun po, 100% na nasa tama ang timbang, quality ang tangke, kung anong brand name ang inyong i-order, yun po ay meron tayo. At yun mga boss, salamat ulit mga boss sa mga nanonood ng ating video, mga subscriber, viewers, at mga customer ng ating LPG. Thank you so much. Yun lang po, and God bless at thank you. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, pakiclick po ang subscribe button at notification bell para maging updated ka sa aking mga bagong video. Thank you and God bless.